ganda oh. Pero oh, puti mo ano. Patik-patik oh. Ganda. At saka dilaw ay mahal sa atin yun oh. Magkano ito? Ganda oh. Ano, dalawa 120. 70 isa. 70 isa oh. Maganda. Ay, ito mahal oh. Ito ang ganda oh. Peach. Peach ang dilaw. Daming matibili oh. Ang lalaki naman sana so. No? Peras. Ano tawag din ito eh? Doon eh. Makopa. Makopa? Ah, makopa dito malatamis eh. Mansanas. Daming mansanas. Yan na. Daming mabibili oh. Mura lang oh, lalaki oh, 20. Yung Chinese New Year, oh, 20, dalawa, lalaki, grabe. Ang bulaklak, ang gaganda oh. Ayan oh. Ang palat ang pinipicturan. Baka ayaw nila yung pinipicturan. Ang palat ang pinipicturan. Ang gaganda oh. Grabe. Ito totoo ba yan? Kulay na yan. At ganitong kulay. Himalayan diyan. Ito totoo to oh. Ito rin totoo. Maganda ng bulaklak. Grabe. Ito oh. Maganda. Ito oh. Puti. Gaganda oh, dilaw. Gaganda ng kulay, may dilaw, may ibang kulay. Gaganda oh. Teli ka na. Tapos na tayo dito oh. Sabi ang gaganda. Ito din ang gaganda oh. Ayan, may upo-upo dyan. Baka mayroon yan virus. Ganda oh. Ito daw malas ngayon. Ito daw malas ngayon. Yan, yan. Pula-pula na yan. Yan. Sabi ng puso, huwag daw bibili. Dahil malas daw yan. Tara na. Nagwawalis pa. Ito daw sabi ng puso, huwag daw bibili ng mga ganito ngayon kasi hindi daw maganda sa ano. Malas daw ngayon. So, ayan, kulay pink. Ito red. Daw bibili ngayon ng mga ganyan. Diba? Ang ganda pa naman. Gadyola ba tawag ito? Gadyola. Daw bibili ng mga ganito kasi nga malas daw yan. Sabi ng puso na yun. May white pa oh. Ganda oh. May white. Ganda oh. Maganda ng kulay. Pero fresh yan totoo. Pala sa may matanda na yun yun, te. Maganda, oh. Ibang kulay. Maganda, oh. Maganda ng purple, ano? Ha? Maganda ng purple. Ganda, ano? Tara na. Doon pala. Palengke. Ang ganda ng orchids, oh.
labas. Ano tawag din ito eh? Yan eh. Makopa. Makopa. Makopa dito matatamis. Samis. Sabi ko samis. Mura lang oh, lalaki oh. 20, dalawa, lalaki. Ang bulaklak, ang gaganda oh. Kung pala lang yung pinipicturan. Baka ayaw nila ng pinipicturan. Kung pala lang pinipicturan. Ang gaganda oh. Grabe. Ito totoo ba yung kulay na yan? Ba't ganito kulay? Kulay yan yan. Ito totoo to oh. Ito rin totoo. Ang ganda ng bulaklak. Ang gaganda ng kulay, may dilaw, may ibang kulay. Ang gaganda oh. Ready ka na? Tapos na tayo dito oh. Grabe ang gaganda. Ito din oh, gaganda oh. Ayan, may ubo-ubo dyan. Baka meron na yung virus. Ang ganda oh. Ito daw yung malas ngayon. Ito daw malas ngayon. Yan, yan, pula-pula na yan. Yan, sabi ng punso yung bibili. Dahil malas daw yan. Tara na. Nagwawalis pa. Ito daw sabi ng punso, huwag daw bibili ng mga ganito ngayon kasi hindi daw maganda sa ano. Malas daw ngayon po. Yan, kulay pink. Gusto red. Huwag daw bibili ngayon ng mga ganyan. Diba? Ang ganda pa naman. Gadyola ba tawag dito? Gadyola. Huwag daw bibili ng mga ganito kasi nga malas daw yan. Sabi ng punso yun. May white pa oh. Ganda oh. May white. Ang ganda oh. Ganda ng kulay. Pero fresh yun ito oh. Magkano kaya mga ganito? Doon pala sa may matanda na yung hindi. Ang ganda oh. Ay pang kulay. Ang ganda oh. Ang ganda ng purple na no? Ang ganda ng purple. Ang ganda ano? Grabe. Tara na. Doon pala. Ang ganda ng kulay na to, ano? Sa white din sa'yo, no? Ayaw nga. Hindi, kahit na. Ang ganda nito, oh. Oray-oray.
azalea na pula, oh. Ayan, oh. Ang dami nila, hindi pa masyadong bulaklak, oh. Sa gabi, maganda dito kasi may ano, Christmas light. Ganda, no? Ito naman, oh. Para siyang ano, iba-iba. Ito, azalea, oh. Pula-pula. Namamatay na yung bulaklak, oh. Ano, azalea, oh. Ito, kulay, ano. Peach. Azalea, ang ganda, oh. Ayan, iba-ibang kulay yan, eh. Pag winter na yan. Ang ganda kaya, oh. Puro bulaklak.